Hello guys, this is Darrell, D-A-R-E-L. So before we start the video, I would like to invite you first to please do follow me on Instagram. It's Travel with Darrell. You can also check out my blog site and please do subscribe on my YouTube channel. So ayun na nga, kung nabasa niyo yung title ng video na ito, ay magkakaroon ulit tayo ng isang product review. So ngayon naman, nandito ako sa Makati and then i-review natin yung bagong biling refrigerator. So before we start, gusto ko lang sabihin na hindi po ako isang expert at all sa appliances. Gusto ko lang i-share sa inyo yung mga na-experience namin as a family sa paggamit ng refrigerator na ito. And also, para mabigyan din kayo ng knowledge and information para sa tamang pagpili ng refrigerator. So ayun na nga, yung refrigerator na ito ay binili last month, July. And more than 1 month na namin siyang ginagamit. So I think enough na yon para bigyan kayo ng konting feedback kung kumusta yung refrigerator na ito. So tara, simulan na natin. Guys, napanood yun yung buong tour ng refrigerator. So ngayon naman, bibigyan ko kayo ng 5 important things na kailangan nyo malaman kung bakit good purchase ang ating Kundura Home Prima CNF 232i frost-free refrigerator. So simulan natin sa size and capacity. So yung size niya, actually 5 feet lang yung taas niya more or less, and then 2 feet yung deep niya. So okay na siya kasi kung 5 feet siya, so abot siya ng karamihang tao. So meaning, may maganda kayong storage area pa rin sa taas ng ref. So pwede kayong maglagay ng microwave or other kitchen items doon na hindi mahirap abutin. So okay yon, actually thumbs up yon. Next naman is yung capacity niya sa loob. So pinakita ko na marami siyang layers actually dun sa loob. 4, and then may different racks din. Dun naman sa freezer, may 2 layers and kasya up to 16 tubs ng ice cream doon. So kung doon kayo madalas, kami kasi doon madalas maglagay ng mga frozen goods. So kasya yung 16 medium size na ice cream tubs doon. 8 sa taas and then 8 sa baba. Tapos may section pa siya dito sa gilid. Pwede kayo maglagay ng other items pa. So in terms of capacity, I think thumbs up talaga siya. Good siya for at least 4 or at most 4 to 5 persons. Kung ganun yung size ng family nyo, okay din naman yung ref na ito. Second naman is yung price. So, actually, yung price niya is 18,883 yung SRP niya, according sa Ansons. Doon namin siya nabili. And then, nabili namin siya 16,995 na lamang. And chinek ko, today, September 3, yung official website ng Ansons. Check nyo dito. Actually, yung same price ay mabibili nyo pa rin sa website nila. So, you can check that out. So, okay din siya kasi yung price range lang na bibilin namin is below 20,000 na refrigerator. So, pasok naman sa budget. Third item, actually first time ko lang marinig to nung bumili kami ng ref, yung frost-free refrigerator na tinatawag. So, before wala akong alam about sa mga refrigerator. So, meron na pala silang iba-ibang styles din ngayon. So, yung frost-free, so sa name nga niya, meaning hindi mo na kailangan mag-defrost.
So kasi yung ref namin dito sa bahay or probably sa inyo din, yung mga refrigerators na kinalakihan natin, dinidefrost siya at least twice a year. So, itong frost-free refrigerator, so good siya kasi hindi mo na kailangan i-defrost. So, less hassle, especially dun sa ayaw mag-defrost or dun sa mga taong laging busy. So, good nga siya sa mga condo unit owners din. Kasi di ba makalat din or medyo basa pag magde-defrost. So, okay din siya. And then yung fourth and fifth item, ito na yung pinaka-aabangan nyo, probably kung bakit nyo pinindot itong video na to. So before that, yung EEF muna na tinatawag. Yung EEF or yung Energy Efficiency Factor, highlight naman kanina sa video, napakalaki, 344. So yung number na ito, kita nyo yan pag bumibili kayo ng ref sa malls. So may number doon sa harapan ng ref. So the higher yung number, mas nakakatipid kayo ng konsumo ng kuryente. So itong nasa range na 300 to 400, hindi siya sobrang taas, hindi rin siya sobrang baba. So tama lang siya. Pero kasi pag bibili kayo ng ref na sobrang taas ng EF, of course, mas mamahal na rin, mapapamahal na rin kayo. So yun yung mga ref na normally nasa 25, 30,000. So medyo out of budget na sa amin yon. Kung mababa naman, of course, hindi rin siya efficient kasi mapapamahal naman tayo in terms sa kuryente. So, etong 344 na EF ay surprisingly, pag hindi ginagamit, kasi may mga times nga na walang tao sa condo, surprisingly sa amin ay 5 pesos lamang ang nagagastos niya sa isang araw or nakukonsumo niya sa isang araw. So, ito ay based dito sa picture nito. So, i-inform ko lang kayo, yung unit kasi namin ay naka-prepaid sa Meralco. So, meaning, nagte-text si Meralco everyday kung magkano yung konsumo niya ng kuryente. And then, may mga days, so itong napakita ko dito, may days na walang tao na at all na pumupunta doon. So, itong day na ito, so na-compute natin, 5 pesos lang yung nabawas sa kanya, ref lang talaga yung nakasaksak or yung ginagamit na appliance. So, sobrang sulit niya and sobrang big thumbs up. So, ayun yung 5 things na kailangan nyo malaman. So, okay yung capacity and size niya. May storage space ka pa sa taas. In terms of price, pasok sa budget. So, around 17,000. So, kung 15,000 yung budget mo, magdagdag ka na lang ng 2,000. Okay na din. Kung 20,000, may savings ka pa, di ba? Frost-free. Hindi mo na kailangan mag-defrost. And then last but not the least is yung 2 things. Yung EEF niya is mid-range naman, nasa 344, which only consumes 5 pesos lamang sa isang araw. On ref alone. So in one month, around 150 pesos. So sobrang thumbs up talaga siya. So yun na nga guys, I hope may natutunan kayo and may mabigyan ko kayo ng good information. Probably mapabili na rin kayo ng Kundura na refrigerator. And kung gusto niyo pa manood ng iba pang videos, pwedeng product reviews, pwedeng Shopee haul ulit tayo, please do subscribe on my YouTube channel down below. And again, thank you so much for watching this video. Bye-bye!